Ang kwento ay nagsisimula sa ating lubos na talunan na pangunahing tauhan na tinatawag na Yuki na nagrereklamo tungkol sa pangangailangan niyang linisin ang lahat tuwing umaga sa paaralan. Ang kanyang tinatawag na mga kaibigan, na tila mga karakter na malamang ay hindi na natin makikita, ay nagtatawanan. Bigla, dumating ang lahat ng mga babae ng palaging late sa paaralan, ngunit wala namang magagawa ang mga lalaki dahil hindi sila pinagkakalooban ng kapangyarihan tulad ng mga babae. Pinapuna ni Yuki kung gaano kabulok ang kanyang buhay dahil ang lahat ng mga lalaki ay parang naglalaro ng buhay sa hard mode mula sa oras na sila'y ipinanganak. Ngunit nagtatagumpay si Yuki na gawing makabuluhan ang kanyang sarili. Hiniling ng isa sa kanyang mga kaibigan na ayusin ang isang butones sa kanyang Amerikana, gaya ng karaniwang ginagawa ng mga lalaki. Dinukot ni Yuki ang kanyang super macho na sawang kit at agad na inayos ito ng parang kidlat, gaya ng isang tao na sawang machine. ha ngunit sinabi ng little nerd na ang kanyang kasanayan sa pagtahi ay hindi nakakatulong sa kanya para makakuha ng mga babae. Tinuruan si Yuki ng kanyang mas matandang kapatid kung paano magtahi dahil ang mga lalaki ay medyo walang silbi dahil hindi nila natatanggap ang mga benepisyo ng mga peras. Ang kaibigan ni Yuki na karakter sa gilid ay nagtataka sa kanyang kapatid, ngunit sinabihan siya ng ibang little nerd na ito ay isang sensitibong paksa. Malapit na si Yuki magsimula ng hanap buhay, ngunit nagsimula siyang magtanong kung iyon ba talaga ang kahulugan ng buhay. Sa pagitan ng pagtatrabaho sa isang walang patutunguhang trabaho at sa lahat ng pagtahi na kanyang ginagawa, magiging isang walang tigil na dwib siya magpakailanman. Ngunit bigla, nagising si Yuki mula sa kanyang malungkot na kaisipan at itinatagang sarili na mayroong mas higit pa, isang lugar kung saan siya ay makakagawa ng pagbabago ng hindi kinakailangang magtahi ng kahit isang bagay. Bigla na lamang, nagiging makulimlim ang lugar at isang malakas na ihip ng hangin ang pumipigil sa kanya. Napunta siya sa isang lugar na tinatawag na M nagsimula siyang mabalyo at naghahanap ng kanyang cellphone para ilabas ang Moto Instruction Manual. Ang MTO ay tumutukoy sa isang alternatibong dimensyon na maaring pasukin sa pamamagitan ng mga pintuang tinatawag na gateways o doors. Biglang lumitaw ang mga pintuang ito sa buong Japan. Ang maliit na leksyon sa kasaysayan ay maganda at lahat, Ngunit ang talagang mahalaga ay kung ano ang kailangang gawin niya ngayon. Kapag ang isang sibilyan ay natagpuan ng kanilang sarili sa M, inaasahan na manatili sila kung saan sila naruroon at maghintay para sa Demon Defense Force na sila iligtas. Ang takot na si Yuki ay plan ang gawin ng ganoon, ngunit isa sa mga nakakatakot na Shuki ay lumitaw upang atakihin siya. Natuklasan ni Yuki na hindi niya kayang magtahi para makalabas sa sitwasyong ito, kaya't nagkaroon siya ng magandang ideya na ihagis ang bato sa halimaw. Ngunit nakakagulat na wala itong naitulong at nagalit lamang ito. Iniisip ni Yuki kung ano ang hitsura ng kanyang katawan pagkatapos masaksak ng nilalang na ito. Hindi nakikinig ang demonyo sa kanyang mga alalahanin habang ito ay malapit ng sirain siya. Subalit biglang siyang iniligtas ng isang babae na sumasakay sa isang shuki. Tinatawag siyang malas para sa mabilis na pag-atake sa kanya at nagsimula ng laban-laban sa iba pang mga nilalang. Pinutol niya ng kanyang tibak ang ilang mga halimaw na mukhang galing sa low anime budget, ngunit napagtanto niya na ang Shuki na sinasakyan niya ay nabiyak ang mga braso. Alam niya na ang kabobohan ng bagay na ito kaya't ipinagpatuloy niya na mangibabaw sa kanyang sariling gawain. Ang pangalan niya ay Kayuka at siya ang commander ng 7th Squadron sa Demon Defense Force. Sinasabi niya kay Yuki na manatili sa likuran, ngunit nagiging napakatulong si Yuki sa pagpuna na ang sitwasyon ay lalong lumalala sa bawat segundo kinokontrol ni Kayoka ang isa sa mga Shuki sa pamamagitan ng paglalagay ng tali sa paligid ng leeg nito at silang dalawa ay lumalayo doon. Sinundan sila ng mga sandali pagkatapos, ngunit dumating si Hamari, Nai, at Shushu upang suportahan ang kanilang commander. Iniulat nilang wala ng ibang natirang buhay, kaya't sinuri ni Nai ang kanilang paligid. Natuklasan niya na may malaking pagsulpot ng mga halimaw na mabilis na lumalapit, kaya't sinabihan sila ni Kayoka na asikasuhin ito habang siya ay dadalhin ang batang lalaki sa kaligtasan. Agad na inasikaso ng mga babae ang kanilang gawain, kung saan si Hamari ay gumagaya ng pinakamahusay na impresyon ng Mega Man at nagtatransform ng kanyang kamay sa isang uri ng Gatling Gun upang magkaroon ng maraming butas sa mga demonyo. Maliwanag kay Yuki na sa lahat ng mga babae na kayang kumuha ng kapangyarihan mula sa mga peras, ang mga babae na ito ang pinakamagagaling nalaman lamang ni Yuki ang mga alingaw-ngaw tungkol sa Demon Defense Force, ngunit ang pagkitang ito ng kanilang aksyon ay kahanga-hanga para sa kanya. Natapos ng mga babae ang mga hollows mula sa bleach, at napagtanto nilang may natagpo ang lalaking walang malay. Iniisip nila na maaaring nakabalik na ang kanilang kumander sa dormitoryo, kaya't napagpasyahan nilang suriin kung malinis na ang huling lugar bago umuwi ang munting batang lalaki ay nagising, ngunit sa halip na magpasalamat sa kanila sa pag-save sa kanya, siya ay naghanap-hanap para sa kanyang kapatid. Sa ibang lugar, nakikita natin na hindi pa nakakabalik ang commander, at siya ay abala sa pagpapaalala kay Yuki tungkol sa pinakamahalagang patakaran kapag ang isang sibilyan ay nadadamay sa isang M mishap. Dapat itong manatiling tahimik. Bigla, kinakailangan nilang huminto nang makakita sila ng isang babae na naaalala ni Yuki na nakita niya bago pumasok sa gate. Ang babae na ito ay parang mag-aaral ng isang mahalagang leksyon mula sa grabedad, ngunit swerte sa kanya at nasave siya ni Kayoka. Ang alipin na Shuki ni Kayoka ay masyadong mabagal, kaya't kinakailangang itigil ito, at nagsimula siyang makipaglaban sa lahat ng mga demonyo na nagsusunod sa kanila. Matapang na ipinagtanggol ni Yuki ang babae, ngunit kinakailangang iligtas rin siya. Agad na itinaas ni Kayoka ang isang barikada at sinabihan silang huwag mag sa kanilang sarili, ngunit ang mga demonyo ay nagsisimula ng makapasok. Mukhang masama ang sitwasyon kahit para kay Kayoka, at nagsimula siyang mag-isip kung paano siya napag-iwanan ng isang mababang kakayahan. Isinasaalang-alang sa nakaraan ng ilang mga babae na nag-uusap-usap tungkol sa kanya. Kilala siyang malakas, ngunit ang kanyang kakayahan ay pangit, at tiyak silang hindi siya magiging Supreme Commander si Kayoka ay determinadong patunayan na mali ang mga mangmang na babae na iyon at nagsumpa na isang araw ay siya ang mamumuno sa lahat ng mga kumander. Hindi pa niya nasusubukan ng kanyang kakayahan sa isang lalaki noon, kaya't kailangan niyang gumawa ng seryosong desisyon. Sinasabi niya kay Yuki na kailangan niya ng isang bagay mula sa kanya upang makatakas sila. Kaya naman, syempre, ang maliit na duwib ay handang gawin ng anuman para mabuhay. Ngunit hindi siya nakakakuha ng inaasahan, sapagkat ipinaalam sa kanya ni Kayoka na magiging alipin siya nito. Ang proseso ay tila maaaring medyo delikado, gayon paman, sinasabi ni Shushu sa maliit na babae na umalis sa daan at isara ang kanyang mga mata. Ini explain ni Kayoka na kung mayroon sana si Yuki ng mas mataas na lakas, magkakaroon sila ng pag-asa na makalabas doon ng buhay. Hindi makapaniwala si Yuki na gusto niyang labanan ang mga demonyo, ngunit si Kayoka ay nagpapakita ng malupit na paghandal sa kanya at ipinaaalala sa kanya na sinabi niya na gagawin niya ang anuman. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na oras na para sa kanya na yumuko sa kanya. Parang sasakyan na bumangga, kinaya ni Yuki ang mga salitang iyon, at sa kabila ng hindi pa nga niya nakikita ang babae, siya ay nagreact sa instinct. Si Yuki ay iniabot ang kanyang daliri sa kanya, at sa kakaibang dahilan, ang kanyang instinct ay nagsasabi sa kanya na dilaan ito. Sa sandaling ang kanyang nakakadiring dila ay nakakontak sa marahil ay maruming daliri nito, ang mga tanikala ng enerhiya ay bumabalot sa paligid niya. Ang napakalaking kapangyarihan ay sumabog mula sa kanyang katawan at si Yuki ay nagtransform sa isang kamanghamanghang demonyo. Siya ay tila mas malakas ngayon at namangha si Kayoka sa pagmamasid na talagang gumana ito dumating ang iba pang mga babae at nagulat sa nakita nila na ang kanilang commander ay naging alipin siya. Si Yuki ay sobrang lakas na sinisilap sa isang demon, at nagtagumpay ng higit pa kaysa sa inaasahan ni Kayoka. Sumakay si Kayoka sa kanya at inuutos na ipakita ang kanyang kakayahan. Si Yuki ay nagsimula ngang masupil ang lahat ng mga demon, lumilipad sa himpapawid at nagiiwan ng mga hiwa sa kanilang katawan parang wala silang halaga. Nagdagdag si Kayoka ng ilang utos para siguraduhin, at siya ay nagulat sa bilis ng kanyang pagkilos. Inireunite ni Kayoka ang magkapatid, ngunit lahat ay nagulat nang biglang magkaroon ng reunion ang mga demon. Ang malaking takot ng mga demon ay naging isang napakalaking demon, kaya't iniutos ni Kayoka ang iba na umuwi upang masugpo niya ito kasama si Yuki. Iniutos niya ito na gapiin ang malaking demon, kaya't sumabog si Yuki diretso sa maliit na bato na dala nito. Iwasan niya ang lahat ng atake nito at nagtanggal ng bahagi ng katawan ng demon. Sumabog ito ng malaki, iniwan ang lahat ng mga babae na tila hindi pa umalis na nagtataka kung sino sa mundo ang lalaking ito. Si Kayoka ay nagtatapos ng kanyang kakayahan at ibinalik si Yuki sa kanyang napakakaraniwang anyo. Tinanggihan ni Kayoka ang alok ng iba pang mga babae na bumalik na tila isang arogante sapagkat kailangan niyang magkaroon ng napakahalagang at lihim na usapan sa kanyang bagong laruan. Inilahad niya na siya ay nagulat dahil hindi niya inaakala na ang isang karaniwang tao gaya niya ay mayroong ganitong kapangyarihan. Ngunit bago ang lahat ng iyon, may mahalagang kondisyon sa kanyang kakayahan. Hindi siya nagbibiro at inilalagay ang isang halik mismo sa mukha ni Yuki. Tawag pa nga niya rito na manyak at ipinaliwanag na ito ang presyo ng kanyang kakayahan. Dahil siya ang panginoon, siya ay kinakailangang magbayad ng gantimpala sa kanyang alipin ngunit ang gantimpala ay dapat na parehong katumbas ng trabaho ng alipin bawat pagganap ng gawain. Ang puso ni Yuki ay kumatok-katok na parang magpapaanak at hindi niya maunawaan na ang kanyang gantimpala ay isang halik. Inilahad ni Kayoka na siya ay talagang nagtrabaho ng masipag doon at nag-aalok ng isa pang halik. Nagugulat si Yuki dahil marami na siyang iniwan para sa kanyang mga pangarap at tinanggihan ng alok. Si Kayoka ay nakikiramay kay Yuki at ipinaliwanag na hindi niya rin inaasahan ang sitwasyon. Noong ang mga Shuki ay kanyang mga alipin, gusto lang nila ng mga piraso ng baboy bilang gantimpala. Si Yuki, ito ang presyo na kailangang bayaran niya para sa kanyang kakayahan, kaya't siya ay naglalagay ng isa pang halik pagkatapos. Si Yuki ay nagmumukhang napakabobo habang siya ay hindi pa rin makapaniwala na kakakis pa lang niya. Tumindi ang kanyang pagseryoso si Kayoka habang ipinaliwanag niya na kahit isang Shuki lang ang lumabas sa tunay na mundo, magkakaroon ito ng dosenang kalamidad ang kanyang layunin ay maging Supreme Commander at puksain ang masasamang nilalang ng tuluyan. Ang kasalukuyang Supreme Commander ay talunan, at labis na masyadong maluwag. Sa tulong ni Yuki, sigurada siyang maabot niya ang kanyang layunin, kaya't pinipilit niyang magtrabaho si Yuki para sa kanya. Ang kanyang kumpiyansa ay nasa pagiging isang maid at pagpapanatili ng bahay na makinis at malinis. Hindi ito problema para kay Kayoka, sapagkat okay lang sa kanya ang isang lalaking marunong maglinis. Bukod dito, ipinakita ni Yuki ang maraming katapangan ng subukan niyang iligtas ang babae, kahit na siya ay isang human shield lamang. Agad pagkatapos, pumunta sila sa dorm ng Demon Defense Force. Pumasok si Yuki sa barikada at nagayos para maging isang kilalang miyembro ng puwersa. Pumasok si Yuki na may isang lubos na bagong pananaw sa buhay. Gayun paman, ang mga babae ay nagtatanong kung sino ang geeks at ipinakilala lang siya ni Kay bilang tagapag-alaga ipinaliwanag niya na sa panahon ng laban, siya ay magiging alipin, ngunit sa dormitoryo, siya ang tagapag-alaga ng mga babae. Ang ilan sa mga babae ay wala pang nakakakita ng lalaki, ngunit ipinaliwanag ni Kayoka na sila ay lahat ay mga magagaling na mandirigma. Subalit si Yuki ang perpektong kasama dahil siya ay sobrang boring at magaling siyang maglinis. Galit si Yuki dahil akala niya ay magiging bahagi siya ng Demon Defense Force, ngunit ipinaliwanag ni Kayoka na ang mga lalaki ay hindi pinapayagang sumali itinuon niya ang mga babae na pasayahin si Yuki, kaya't agad itong iniutos na gawin ang mga gawaing bahay. Si Yuki ay halos hindi makasunod, ngunit sinay ang tanging mabait sa kanilang lahat at nagsasabing lahat ay magiging maayos. Ang iba naman ay agad na nagpapansin na ang munting babae ay mas may kapangyarihan kaysa sa kanya, kaya't mas mabuting huwag siyang sumalungat dito. Ang mga pangarap ni Yuki na magkaroon ng kahulugan ang kanyang buhay ay nabasag dahil sa kanyang pagtupad sa utos ng isang bata. Ngunit maaaring hindi naman ito ganun kasama sapagkat si Kayoka ay may magandang pagtanggap sa kanya sa squadron.